Ama na bidakal tabi na may ngaswata ka di siya yaw. Tabi na kanu na miya baya hapa. Kasi ka po na miya baya miyo siya. Na. Dan. Ay, kasi ka po na miyo siya. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعمنا علينا بالإسلام والإيمان والإحسان. اللهم لك الحمد على ما قضيت ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الملك الحق المبين. أشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الخيار وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Diyan kaya kaya pakataling umakan si ina datari ako tataginap. Pagi ako di gabi di mangusya sa lipa multaka diyan na abutang na alim. Diyan sumite tapi ang ito isa amale panaguntaman sa ngalusyon. Alima asi Anisa. Kandakan niya ng mga seminar sa Alusyon, Metro Manila, silang nagkarumay. Na kaya tawagan ako ang Ota Bubern, yung area na sa Sali. Tiga ka na, ilayin tanong, inoko ito guminira, ilayin tanong, naka-audio ka, nakuna di ako siya pakasyon. Di mabalon siya sa katap mani ka pamusyatan. Tiga ka sa area na, kung anak ko nga sa lipobitan, batal malukatawi siya bagay. Limo Allah Ta'ala na tiga kaya salika kanya bagay sa karton. Tiga na dua kami. Tiba kami nga baka tubuo. Oto. Pag ako may layami, katay nga mga luksami. Diyan ka ang mga luksan nga sige salik. Kaya mala na diyan ka ama. At diyan ka watatan wa tiyaman wallah subhanahu wa ta'ala. Diyan nga pagaritan. Miatero ang mulbi. Miaka siyempre ang alungan na Juma. Na ayat titiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, innaman a'malu bikhawatimha. Ayat pagilin wallah kung tao na siya Koreano. Nakataya digrasya, pan niya digrasya. Na upo na ayat ipatayo tao na kadurat ka digrasya. Na ini itong Nabi Syamiyatay as-Shahid. Basta kamu ba? Pada ini itong Nabi Syamiyatay as-Shahid na syutawa aya ini patay niya nagarik. Pero nagarik na miyalig siya kalugan. Pamana di magabdas kung miyulog siya ranaw o di naragat o di nalawasay ada niyang babaga naroon nataki miyalig na ini itong Nabi Syamiyatay as-Shahid. Asal mabuak na aba niya bititi baba. Nabay dumiya po sa ulabar ko. Asumiwa sa Titanic. Natiyan na tipo ko, hana ko masyahid. Ang mga napating. Di very short, ha? Pada po na ini ito mo Nabi Syamiyatay as-Shahid. Ama po yung ikapatay. Na diyan ko ito inipatin niya na bilbatan. Di atiyan. Upo na aya ipatayo taon na sakit atiyan. Basta apart atiyan na ini itong Nabi Syamiyatay amapi kapatay. Oto, basta sakit atiyan. O di nakambawata. Na basta apa iya aya ikaw apatiyan na kasilang sa kagaritan na ini itong Nabi Syamiyatay as-Shahid. Tao sa surga. Nasa katanon na puna na ba ini kawapatiyan na kambawata na di kakalaka. Katirakan. Agagawin na magmuwatanan. Pamanantay benar, so Nabi o saka. Atay perhatian akan, so Nabi o saka amyap
pawa-pawan. Macam mana dia tahu? Ayah perhatian anak Nabi. Basta kaya ba iya ayah pernah ikhas sinangian na keraring. Nada melampay ubab penagkeribit na sidin miyasiran to ayah makna niya na kapenglaringaw na ini itong Nabi samiyatay asali samiyatay atau sa surga. La ilaha illallah ino syakatan na mabuha mga dato basta kaya po penglaring si karumang kaabubay na po pelanganing kasagagaw tapi rin ibabay ini kasilangin na keraring mo saan nakisa kababaan yan asara anak gigagang kaw na mama saan sa kababaan niya napanganakan na papakikan na kaon asara anak gigagang kaw di ko ni pagitilawa musa ba ay keraring ikarumang kanakaban o pagatina di kayo nita ay matagwala agis ka na di ko ni nagitilawa di ka mabaw kang gagang makan di kabenaran ano babay ayaw sa mabuna siya kaababay namalong kamu disipati siya karumang kaamama na di ka po pangarani siya di kagagay karumang amama matangwal kailangan lagi siya bubaya para lang matingas wala kaya kararing ikarumang ababay nakakan kapulitan ano naman buya kararing ikarumang kaababay nabakbak masih manari pinaring na ruman yan na pinangaan kabakbakakan at man mapita na betada niya na benekang pa nasa ulan na talapulot butut ang maralantar naman niya mga kailala ka na tiga kaya doon na butut ka talapulo langon na kararing kaya kaya sa people oto dia ayah makna niya na isa na ini itong Nabi abai amapi ikhabatay naso ini patay niya nakapgerimit kambawata agu keraring na ini itong samia kapi-api ikhabatay sakatan waki basta keraring hingar mga magana kaon asama buwa babay na kati badagkatawan lang ta'ala kaya pa kang bakwiti yung na kaya pa nakararing ka na sulig ka na mga simpo na keraring ore bako upang ka siya pakabulo o di na bako upang ka kanya mangga nasama buwa mamatiga besa ka kartong amay ka maragin na kapupang ka kanyo kasi kung lugtan ay madaro na pangira ka manare bako upang ka siya tara ka karoswe hindi ka naman may koto so karoswe ito luda ka niya sabi niyan amalong ako di ba naglasok ka ka na tabi ka na mga bayaw isa ini itong Nabi amiyatay amapiya ikapatay nasutaw amiyatay akagya kumatay na ilang kaadiyan kaapagladan na panangyan agudiyan kaangirongyan maana diyan kaabadabad kaatingan sa matang gawa ating opo na kamay na sumiyatay aatingan apagladan na panangyan diyan kaabadabad diyan kaabadabad agungirong sa ating matangaw na iniitong samiyatay amya kapiyapi ikapatay la ilaha illallah ano manigraw na piling kaajanaza bang kaya ibabatad na diyan kaabadabad diyan nadataro ay maana niya na anatarinti ko na auranan amatinaw na teruang kasadyong kota amiyatay teruang kasang utay teruang kaading utamiyatay na niya kapiyapi ikapatay o asyara ka na bang umpenag at ka pa naguna ka noon pairete mata baka nagpuwi video sa dibit apa mairete na ka o to diyan ang maripon man nagtala nato na manipon na niya kapiyapi ikapatay na padatugo na niya kapiyapi ikapatay atong sa surga nasutaw abin nutakhi bishahada la ilaha illallah nasutaw amiyat diruyan amiyat kasaksi amiyat diraso la ilaha illallah kagir kumaliw sunyawan yan o tayo man na igira anak pati ang kasabot ama kagira wa ashhadu an la ilaha illallah na diruang kadin ataw sa surga kaaya Peter Nabi na man qala la ilaha illallah man qala akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhala al-jannah satawtugu Nabi amuri puri amaterian so la ilaha illallah napakasulidin walau ta'ala ko surga na malutanok tiriningan ang ka la ilaha illallah sa dilatan ayat tarian na diyan kay akap metiatan sangat kuluhu dengan kuluhu ato ni kipadang nga akap metiatan sangat kuluhu na adi na sakataw apad ko mga sahaba ayang araw niyan sini magkila sa tafsir Ibnu Kathir ita tafsir sa mga suratul ikhlas sa kuluhu
Ilan ni ruman si Sa'id bin Kathir akapusan na aya makna niyan na bulyong li ika pa man ay kalima bulyong na kailan niyo abi ay kalima bulyong na kailan niyo si sa suratul ikhlas ini tafsirun yakin Ibnu Kathir na Muawiyah bin Muawiyah al-Laiti na kaya kumatay na piyakatan ng wallah sa dua kasaapa malaikat wallah na umani kas isa kasabon na 75,000 malaikat balik magato sa 50,000 malaikat amina lawan kala so Jibril na tonya na sila sa dunia na tugon Nabi Jibril na tulang ka tonya na kanu sa dunia aliliko pangkaa labi magato si ibu malaikat ada kan lesu na tina pakitibur kami wallah so Muawiyah bin Muawiyah al-Laiti amiyatay na kaya maanan niya natibo namin tugon Nabi na to na tina ini kababayon wallah Muawiyah bin Muawiyah apalagi nung punalakaw sa miga, sa mundo, sa rumranda, o ay natamitinag, napambatian niya siya, Qul huwallahu ahad. Laman na kayo ni kababayon wallahu ta'ala, nakapambatian niya, Qul huwallahu ahad. Sa katawa maali simbayan. Naman simbayan na maawir na nga pala sabat, na isa kabiya sa kuluhu. Nasa makaba na kuluhu, na may mga sami na kuluhu. Tingnan niya nga, mama, amate ka, hindi putakan ako nabi. Bumulay na yan, mama, abu ko na ho. Yung nagkatano mabuhay na mga kapre, puta. O tatabi ito mga kasagit ko. Nakagiyan ako ay ang maana niyan. Kagiyan ako, makataling umatuk ko nabi. Tingnan na ya Rasulullah, inino ka nan. Tingnan na adin na mama, o mga misibayan na ayaguwa din na ni. Pero una ay ang maana niyan na kulhu na kulhu. Ito nabi ang makasang mga anak. Sabi niya muna niya mama, inasuma ko nabi, mama ka man niya, tay ka. Okay na siya nabi na talog na tanong, hadam niya patay niyan. Apa yang saya kata nak ada patainya. Benar aku pegunung sa jihad Nabi, pegunung sa Nabi sa katinawa nakakuman alakian. Kakuman. Oh, nakagi ako sa mga Nabi tinababenar ada mga simbayan. Na ibu bisa kabakan nakulu tinawa. Nadir to. Nadir na ya Rasulullah sabab sa kapagkababayakan ko Allah isa-isa. Uy, na ini kababayakan sa ginawa ka na ay makna niyan na uman ako sa wakam na kulo pagi pagkanagan aswan ng tala na isa-isa natuloy na biya iyaka bihubbika adkhalaka Allahul Jannah natuloy na biya sabab sa kapagkababayain ka o kapmatiang ka kukuluhu sa babaya kakwan ng tala isa-isa niyan napakasunod ng kawan ng tala ka surga abano to ayaw man na niyan ay magwapag nino na babaya o babaya kakwan ng tala kanabay nung mati amin di siya kuluhu kababukal di nga pa na pangababa sa kagibang anak lamiyali na lamiyula na sana ka pa lalamiyali wala lalamiyula di at matumagan na tinwa di mabukan niya din tanong ay kailangan naman tiga alay ayos to na di ako makapungan na di matusama da sana kasasaltanan ko kanya katuwa ko katino ka pakapungan na nakakalabang alin ginawa po na pakapungan di mayroon ka di pungan diya katindi ako matao di ako matuloy pa katino ka pakapungan diya ka takol ng kaabusaw katino sa kapuran ka katino pa mga mata kanino ka pinipangan di Allahu Akbar nakatawa niyo diyan ka na nakapmati ako Quran na sabab pa din kau di kapaganada na pag-interesaduan na ka na isasansan kau nakaswaka yatata'ataw alayhi syakuna alayhi ajrani so mga tao tugon nabi aayakap matian yung Quran nakararaganan kadi makapagdud kamakabila makapagdud tugon nabi uy na aya imaganon wandong tala na duwa abala sa imaganon wandong tala naman nakaswala na da ibadat yung mga kanyan ay lang naman igira adinawa taaka ago pa na ayamaan niya na padarawa pangiran ang kan Amatang na kapagkabebe siya na gusto may dawa diyan niya tingnas ka namyan nga nga namatan na nalungan ako nga agya pagkabebe nakakabit pa kabal sa isasansangin wali magandang tiro pa na ba siya daw talay ginak matyan na siyang kurang na inna atayna nakasarap yun na di paganadag na isasansang ka kading ka di panabar akaswakaw na andetuwa ka pagkababe na kawalong taana asala ka manabay miya katuwa-tuwa ka na piyag tukuro ka na di nga guro ka na kakamura kang kawawa hindi nga kami katuwa-tuwa piyag puwan napangiro panginain na at tangwalaw di nga parang patulo niyan hindi ka matay ka niya katuwa-tuwa ka at ang masya kapirasyon na
Wah, na ko na ba tabi kailangan man ako ra masyat tanong mga uri panu Allah. Tadi na law na. Aya maana niya mga uri panu Allah Taala subhanahu wa ta'ala. Ladi adiya qima padro taw edi baka surga. Ibat ka uli kama ka surga na pimba ka aginawang kaadang ka ka surga. Aya bitiru nabi na kullu ummati yadkhuluna ila al-jannah illa man abah. Tubuh Nabi namun umat akan namun baka surga. Na ayabu tubuh Nabi adi baka surga. Na sotawa aya makna niyan na somyangka. Somyangka. Anta nga somyangka. Oh, anta nga somyangka. Ay mana ya somyangka na nagdito na tabi muslim din na bisya ka aniyan sa gamanian. Ay barat yan. Na madali kita kana sumu sa tabi na kaya langitan. Andi nga pagita puno tabi nga penjula udi na pangususi. Tabi ka di English yan kataman. Matang wala ka sa kami tuturusan niya din. Ini bukan isu saya gitu, nama manuk yang nak beridit. Saya kami kharar naman yan. Nama dia pa. Dan ini kata ngomong nana dia, kenapa nari? Checkpoint. Ini apa nomor checkpoint? Checkpoint. Pemana tadi eno ka pagkira lang iti pagaring ka nga tabi diga aya ninyo manerka. Na abiya dia buah kakumusanyer ka. Na aya makna niya na malasakan wallah idha iltiqa al-muslimani thumma fatasaha qabla an yufarriquhuma ghufira lahuma dhunubuhuma igina atubu nabiyan ya khabarat mo sudwa khato muslim na pakanda ko bilaniran abana apala gali maidan katu muslim tubu nabi ladi pa na makhabadag ali maidan na kiyari la anshalan wal lubtana lang pamana kira lang itana aku muslim pagaling atabani ladi pa na makhabadag ali maidan na kiyari la kan wal lubtana. La ilaha illallah datarang utami Aisyah na nakapagani nga tablig nasuso mga tablig nasukelew ng gamama na kiyo siya nangawatan kinaurag bajisyo nga mga tablig na binapagi sino ba na dito sa nila pero na dito sa wala ginawa tadi mata mabagal wayadi siya may natatapo ko dito ng mga tri sumasagat ako adi budi na nga pagunat ako kaya ko mga tablig assalamualaikum yung nga wata ali kami tala kina dabar kan mga datora kina bigaro ya dinada ko dator sawan ya tomato kina da siya di kina mo to tapos sa digal mga laman na to ayat na minim daunian khawatayan pamraka ka pamaga ka da tabiya sakada to na udinan alina mo tawata na udi magana na mo tawata na pangalak na niya kada bukod ini sabaru nabi ubang khabi pamaga kali suwata ka kamagana na bukod. Yang mo tatabi siya nga matatanong na anak kakapta na ka, paman na mamati na nakakapta na ka, ura kate, kita. Nanya adalah ibu, nanya ini ada di kita. Kami ka perumahan na ibet kata gue nakapan sagita, peraka, napalad ka, nasongkon, nasesapa ka penadira kasum. Kate, kata mana lagi. Piur mana ya? Kate, ako Agi ini na makakwata ka apamagakala ka naswata ka na makalaabot ko. Ilan yung man nakamada kalawata amay ito pa na niya kaungongan na makala na niya kaungongan. Dari kiwata siya niya katuwa-tuwa ilalag. Dari kiwata siya niya kaungongan. Nadiri mo mga solo kasi kanina po magakalan. Panay po na ba makala na niya kaungongan nakatiro niya na nakatakulikan ka. Tapi prikor dua takakangka, napakaungang suwata ka. Watakulay na lalakaw ka. Takulay, dalong pa ka. Takulay kangka, takulay, pakaturog ka. Naswata ka na, kangka, lalakaw ka na. Napakaturog ka man, itigil pumili na matay lalagawa ta. Namaka naswata ka na, sobrat na niya kaungongan. Ano sabab sa kanaabang ka di pa magkakalitero. Ay manawida ka, tabir ka tanulangon. Tadi ka di manekala mo. Pati ka doon ang mata ka na mata mo na kami nakatuwad. Dari mata teruk hangau. Lagi amai tu pernah tinggal di pamaga kan nanganga. Nana ya. Abu amai sebab watakan amai kalau wah. Mata pun khabar di. Tapi ada apa pernah dia bukan nanganga teh. Beri piu. Allahu akbar. Ayat pernah kau nak tabi hadis nak kasut ni. Ayat teruk nak ni matu. Ano ka baka niya gusto ko dali ka tero. Apa na kaon? Basta na may nagwata ka kanalanungan. Napa? Imo pa kami ada kasafar na kaon. Basta ka sukala lanungan na ganun ka ay makna niyan. Ganun ba ka na puro magsapar na YouTube ni kapag kasina na duwa taka amarata bisaya. Ibarat yan niya ko maswata ka na mawisya pira. Abe, ano man awata amakatun na dinan kuwen. Ena, nakatuna ko sa 500.
Ano din nga masama yan, masama, bawal yan. Kadi kita ni matugay di mato sa ragatan nga bawal. Abi suwate man to dari ko baka to Tagalog. Ayo so na ditanong man ko na balang Tagalog. Agi mabuhat tabi tan na madalag ito na besi makasauda sa Manila. Na makama sa Ranaw na babatay na Tagalog sina yan. So masan mo sa Batang Maynila. Niya atwa-atwa Tagalog. Nanay asa ka pupunta. Ikatawan ka ano ka sa Nabamya tisan ng aming pamatay. La ilaha illallah. Pamanami nga sa watang ana daw di nga naguli magato sa nana. Ay may ka sa masjid imam. Olabe. Sulutan nakade. Ala nang sa nakasan sa masjid wantay niya ka bagag sa sangibu. 500 kakatay amya tulwatang na binarang. Aswata na apian to ni matungyan, na apian to ni mailenya na kanaban nga dinagkuan. Kami ni sinan nga takwata ka basta kanabang na haram ubang katwa. Mama ka aswata ka na montol. Eh manawi na katabi na makamaswata ka mga kato sa sangibu na kasi. Ay pananalo ka siya makatalog. Iya pa na nga ko kumani pananalo siya makatalog na lumakas mo yung talong na kakad na. O kumana na ni makaus. Ako din na ni matatang siya sila. Alam niya kapado. Oy, ibu na lalo ko siya makatalog. Lalu ko nagpakasin mag namiya pakai ko na kumanta. Ano nga namiya ko na kitab? Kitabul pikiran eh matangwa na manawid ka na nga sa bagay marano na kurniya ka to sa duwati. Na matangwa na kamatan. Atay gilag saya! Atay gilag sa duwati! Napuna minin ang paisagi mo. Nebo to gitonin na diyan na diyan. Kasara miya kiro mini pananalo. Atay gilag. Atay gilag. Atay na miya panya. Ay kaya ko kumaniya na basta makatoong ka. Patay nga mga alim, basta makatoong ka, na udo pa ka doon, na tagwa na ayaw limitin na salagun, na after 1 year, mapasaso salagun, na pamamagan na kaasya na kaumiya ka bagakon, na miya ano ba kasukir ko. Na ino pa na miya kasya na kakapuan na ka naman na sa mga walong tala. O ay, nadatala na, naswata na din pang wakay daw, sa lapyato niya, nas kanya paninidituron. Malabe, alay, imam, bilal, sulutan, kanat, anong siya nakasan, kanya kato na ko sa pera, miya na yung swata, adip pang wakwa. Lalab na miya na nga wata ko, mga tabi siya nga mga, tabi siya. Bebe, warning na. Abi siya, mabe, last tanan. Amay lang man siya, sa timaning ang gagugut, baka ang patwa nga. Amatang wala ka, pending magano, kadua, tinasya, kadua, 20, abi, batero. Pero gano'n, ay man nabida ka, tabi na, may nga swata ka, di siya, yaw, tabi na kano, na miya, baya, hapa. Kasi ka po na miya, baya, miyo, siya. Na. Ay, kasi ka po na miyo, siya. Babuya miya kawa kaya nina mindero wakan na wasakan. Nako si Samarawi mati ko naman mulaw na agraw siro. Kay Samarawi sa intero Marawi na miya kaysa na adin na aabon na wata. Kung manin ba wata. Nanguguru-guru na bada bada daw. Tiga ka nung bantulang nanguguru-guru nila. Tiga ka natural yan ang mga gari nga nanguguru-guru niyo. Kinaalam. Ilang man nga wata kami abra-abra aabon nila na miya kaya ito. Tiga ka na usod, tiga na way. Inilang. Naabon nila yan. Ang matang wala ka din na di pa kasi wata yan. Nako guni ayay di da sikat na ta pamila. Pamilawan. Oh. Bata nga abon niya suwata yan. Natigyan na nga. So ako nga. Pamilawan. Ay galat ng katawan. Walang katagan. Tiga ka na banto na nga. Guru-guruan na sa akin na babsawata. Betul. Tiga ka nga babaya. Puna ka di pa rin ang ngawata ka na. Betul siya kada tuwan lutan na kung di maalin. Kadi ang ngawata ka na darwa ka. Kaya kung di may pangnoon na kadarwa ka. Inawa na ka na. May ako na bakaw niya. Tiyabla. Siya barkan wakay ko mga wata. Kailangan naman to sa mga madrasa, kailangan sa mga turil, sa eskwelahan, sa kapamangada. Ayaw maanan niya na iman itong nakatawan na kanasatan ng mga dato. Mga bay, na ayaw malaurasan naman itong nakakapangiluwa sa kawiyagan. Na uning ka, gilgaga, ubang ka, masina na suwata ka. Wata ka, na pangiluwa ka sa katulilan ka, na pangiluwa ka sa madrasa ka, anubugan na ka. Agi man ang awida kaltabi na dadaro mahinarakatano, sukap madrasa. Ano ba siya rakatano? O, dadaro malumay sukap madrasa. O pa makakapag-eskwela na matang wala karoon ni kakatado. Kaya punulog pa suwata ka sa eskwelaan. O ay na may kamadrasa na ilang kakadalagot sa kwata ka. Nay, nabako pa ginoon. Karoon. Dako makabigo, pera ka makabigo. Dako makapamalag. Piyada ka makapamalag. At ay ba na nagulawin sa kabo ka? Matay ka. Na may ka-eskwela na bebe. Ay, hintayin mo ako. Ha? Namakati na. Papitin na bakit na. Basta hintayin mo ako. Papatayin kita. Namatang wala ka, di nga kasusuwata ka sa eskwelaan o di nga kauhunutin.
na magi inapaypen ino to mga day na upama kakamutua na tataban ng suwad utana na aya makatataban na kayaan niya tataban na katanuman suwad utana la ilaha illallah aya makna niya na aya makatataban na katanu na kayaan niya kanaba tanu di pendunia kay mga lokasya mga pagariakan na aya buah pagarapon rakawag mga naubang kakalipati sumya din dunia na ubang kakalipati sumya din naka na ubang kakalipati sumya din sa diya kamanan na mga bata uli na lang talaga na dunia kenapa tahu di dunia lagi mabanga sa bagay marano tagi na punya may na siyempre na niya kada kali dengan na niya kada kali wala na tiya matang wala niya dunia matang wala niya dunia jadi itu tiyo ba kabe ka di ka madunia nakalot ka an maalong na mauri Bay ni sa paroga masuk hambalay sa mala manekad sama purum subaya wala nga nami ako masalangit di kami akalali sa alungan na mauri di bunga pati bungaw ayak ya ini sa parong na diya ubaka di balay na diyang kota di ka di balay di ka bubabalingan basa wala di ka bubabalingan na ubang ayaman na niyan na ubang balay di ka bubabalingan ayam ya ali sa kitab na basa wala di babalingan na pito gawi buat di kabalingan na kaya balingan ay sa kaadat anak ginaw ya kana miya masasawala sa iligan narapensik di ba sa isik eh nano kaya po siya na matang wala ka dinang kabalingan agari ya miya tiya aawaan na miya lingon ay sa kaadat siya nga na ko niyan tira ka na imon tira ka na inukanan at tira na yung utawala ya kana panawala yung harap hanaki biya masya na matang akilang sa mga pang ito pangalalakan tira ka na siya kanimula ko bagi anak ko masasaitan at yan ka na kaya di maka siya mga alim na matawron at yan na ito na matawan na kanong siya at yan na ino ka para unang o siya ka natutulog na kan siya ka wala na mga tipo ha matangwag ito na din utang niya panutula ka na miya kayo siya na anak sa saitan abubay na siya kanisyo nga ni inaya tira ka na alay gulong nga na utawa ka na buwata ka sa saitanan tinabi ko rumata gusto na pinirbiyo siya ko at tinasan naman ang mga alim na di ka nurog kanilbiyo siya kamalito tinanaba ko kumalito alim kamubugo siya ka parang kuhan gusto na malo ko kanilbiyo siya ka na saitan eh naku da ka pa na mabati at tuwan na dinib ka na ka na tinadaw alay uli ka na karunod tamatang wala ka kamura ka na ka siya iyanitan niya ako bako niyan tutunda tiga ka na tayo niya tuloy niya suwa imatangan na kami ako nutakon na diya ko makarerena lagi ako may naka nang namatay na matanga mabubulakan na ka na mata niya hindi ako namitaman ako kasi hindi tayo mala natira na ito na mga disyon na tipu ako wakisan na walay na tiya na biya diya ko miya po miya kwa diya man miya tay tasik wakan lagi miya pikira ka na swaya tol kursi na bulong sa saitan wakan lagi tawar wakan nun yung pasatangin na niya na miya ka na miya gariwara daw pati ako nagkatautong ako rin tiga ka rin ako na na tinagkatautong ako na miya dako Kuna mata tong na miya totong ako pa. Tiga na nung agad ito. Natingin na yung anak mo. Tiyan na ka na miya kaya. Na malo miya ka piya ginawa. Miya sala. Matang wala ka matay ka. Ay ano ka mo tiya mamati. Bati ako basta bati na karanganan. Nasa natingin na din karangan mo tiya. Na magawa ko ron. Natira na miya sana. Natira na bakol. Natino magawa ko ron na siya ko rakagad. Jangan marah kalak. Jangan lupa kawan di bawah dipakai orang. Sekali sudah ni. Inawa na kami. Nakagaya kumain dia kuinin. Tira alay mana kasu. Tira na magawaw. Tira mereka kawan di kolmato nakatamu sa magawaw. Na tira na mereka kana magawaw na siya kami suka niya. Oh, natiginin na doon. Malah kau ni banas. Bakaw no tangkala kamabo. Tira na siya kadil kamarani ko. Siya kami subdan niya sa saitan. Ada talaga yung utapi ako nung taon niya sa wali. Napakapumati na nga. Pigilin mo niya na ka ng utawan niya. Mata nga binad na. May na siya mga wali. Kita naman. Di ka nagari. Kaawang nga. Yung sa pagkagulbang ko sa mga sulta. Ayaw gusto na. Pero nakaranganong na. Dinig ka pakay. Abat talo po pangangalakan kung mga tatang sa saitan. Inuman na ipagkakatanong nga saitan. Nakagisabag sa mitong siwatan na ipagpangangalakaw. Na! Yung kasal nakasaitananan. Saitananan. Mabuha miya sawa, tangan na pupala lang. Wadaw, saitan. Nasugo na ka sa tulang na bisu. Wala ko nga ba sa tulang. Anak kaitan ro. Hindi na siya naswata ka. Kailangan na kinaswata ka na nga pa namawis sa madrasa.
lagi lah amaga sumabot lagi lah dengan ibrubang dadaan na kau na panutulan na swat gagaw ya bata ko kata no kay Allah nawala na nga ngawata ka ome abi ato nono etero na Allah nas kanina saisha dan bawata nagudang bawata da amay naguda inaian kasabutan na swat na da asa ko to ayan da ayaw man sa reketa yan na mapitaman na ayaw sa kau na so dunia na kamagawa tanuro mabay kasabutan na so dunia mapitaman sok man so nabi pagusang so nabi na so Allah na mapitaman na along namor na betap na kasasaulan adi kau ditataki-taki ayaw pinutulong kau ada penturuga na ka-islami na dagang ka pa na maturi sa wataka na dagang ka pa na sa madrasa na mimbali amay sa ustad sa wataka manabi da kaltabi na may ito pa sa wataka na di nga ni panutulong gira apaka turugo na siya mo mga ew si Ba'o'oy si Ba'o'oy ora ka aku siya mo mga nya kato siya na nasaging nabi aku pagirat na baru mga benar kadang nakapamara na mamang nila kama buswata ka di nga magana piaga muang kanyan pera da sabot saya tutulak ako na siya momoy alam man naman to madaka ni matuwa keto na kay mantuwa wata adi padalo ay nakulay adi padalo ama kulay adi tero ay mana ni nabi kulay odi na mami dedi adi matuwa keto na kaawata ay matuwa tabiyo na ayon na ipadalo niya kay ina na syupiyo lang arang ina na bujamanyan o kaya nga rin niya mena si Mahmud kawati buwa siya magumay muna nauna may muna at ang wala ka yun ang ganda kayo taon na pangalala kaya naki kapag narawin ako siya manaptero na kausuyan na pamanaptero na kausuyan na ama o di na umi o di na abi mato na madakalap kayo to naman to ay neptero niya kina na kausuyan na naso yung aran niya ino ka ditero sa umi ino ka ditero sa ina abi o di na ama o di na ama kulay hindi ka na umi na ba sarap umi na mato na madakalap ditero sa umi madidibisyo kami ngaptero niya siya na sa umi laman ng utang kami nga matama na kapugumi hindi ni kanidal na nga umay pagtaluan niya siya pamakin nga mga mutakami pagtaluan niya siya na yan kailangan na mutasabi kamata na girang no mana na na nasa ka may mo na hindi nga naginakinabatan wala ka lusaw tao ina ko diya ka sasagutan na pagkalaga ka ng airpat agirmat tingnan niya ito na ng airpat na tina ama airpat na ama tingnan na airmat na tina ina kau to siya maaka na airpat siya naka na airmat siya karo mga napalormat diya ka niya kadano anda kupin mo abas tamalang ano na kaya makasagad luda na ka na diyan kakatete mo tanwaw ang tunabos sa mga pagariya mga dayo ipadaro na kapatay na tanu kadango na inadin wala nandudua kada asay inadin wala abas satiman ino to ayaw nga wala nalango na inadin yan nandudua wa khalaqanakum azwaja inadin na miskano tuwala nandudua adi sabab salango na inadin wala na piyakaduan yan kauwadi na mato na kainadin wala amasisigan masasatiman na sabab sa samano to na piyakirimangan na ginawan yan ila naman kalangon na inadin walutan na dua da inadin na masasatiman kauwad na mato na kakadwa na amasisigan na piyakirimangan walutan na ginawan na masasatiman ino pagkababayay wala so kapag wiker kasuwitin na gansar na pagkababayay wala kagis wala na gansar pautiro ay pagwiker kano turun nabi pagkababayay wala so tao amapasan ni kapag wiker kaya nga nasa katano nasa kakagagatan dagal na pakatano na makasibay pagwiker ka pwede yung ito dahil pa naman karo ko suwi mama na di ka naman lakay ada pa naman karo ko suwi mama na maka-istipan ay mata ada kailangan ada pa naman kagiro sa mga sanya na uliman na na makagigiraw inakoto di pa lakay niyang buhay ka ay matang wala ada meninggal ako nagkasi mga kabir kano na madaka nagkasi mga nagapa na mga silang firma sa diwang na miyadong tutaw labas sa mga luksan ng mga silang firma assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum ating mga luksan ng mga kadi na mga silang firma na dinagay madlayo sa kataw-butaw umanisya na di ko hala nasa katano tabi hindi nga pakap silang firma sa kawanan diwang na hindi na tari bumin na wipe out assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum wipe out umanisya na di mo masali pari hindi ka kibali ya grausiyo mga pa ni matutulih grausiyo ibabagay na sa kabay waldog taas wahate ako ito kalaw ida kata ka barang-barang at kami kita katang una kada na pega matang wala ka di pakakaso amarawi kaya din na grausiyo inong ito di giro panganin takwad na makakaso ni tanurun aba ang tari wala makakaso ni tanurun matang wala niyada mga to ko ka nas kanya
so kisha madirwa mapena penerimaan Allah Ta'ala ini sabar ko ina busoma so kasita why aya maana niya na so kasita kadirwa malata kuwata ka natatarimaan Allah Ta'ala di ka ba kayo mga disida sa watakan niya tinggal sa kao niya matara kao kaya sida na kakwatakan niya wakang mapya niya buhay ka asama buhay watan na basta sida nga sa niya buhay ka nadikap singa abay tiga yang buhay ako niya katawan niya man ako na piyaguta sa dia temadakal bagu tadi sama kasamina ilan naman kalangon ay naduwa lautan na naduwa ilang aso dunia ka ina din wala na ayapan tagiya na ano nga na maurid ina din yan sa kawiyawiyad na ayabalayan na kapapatay ina din yan sa dato na tunay balayan na ba ina din sugula na ilaman sugula ka ayabalayan na temos so ano nga na tunay balaw ano nga gula ay pamanat ulan na ilang kaso langit ka ina din wala sa langit na ayabalayan na lupa ay dapat ko no pa makaayaboy na duwan ng dalan ng langit ada lupaw pero pa da lupaw nga langit mo man yan nagkabigat ako asa nga kulo na diri siya pero natin mo no matang wala tala lang na kabi naman inadwa na sumay na tunay bala na dato ay naman kabe suba kala ano rin bala bala tawuy api adi kala misan ay lang ngela misan api bala ay lang man nga kemo ni ngela misan na ina din wala utang na kay sabab para kawala kaya wala nga lamisan nantuloy ba na yan nauto na ako na kung mga sa restaurant na lamisan mo bang muruna ang mga alaba mani mga tutuna tinanong ano ka nga latest ay ka kano na kayo sila naman nakabang ko ayaw ba na hinabang ko Allah ako ba nasa surga ito ba na surga di ka makasurga na ito ba na naraka la ilaha illallah tadi kisabab adi tanong ke ignorante di nakatano maibon wa di kakabatay kala mo nakatano kaya kisabutan wa Ta'ala di nga mapatirin na ako makapagaman na kaniya ka nakatawan ay apitero nabi na law kana al-hayawan ya'lamuna 'ala al-maut kama ta'lamun ma aqaltum lahman samina o tugo nabi kataw binatan so kapatay sa dataro katawin nino na mga tao dada at tugo nabi kisamper kanwa binatang aba panakauli ka ipagpagtikiran din sa kapipikiran ko kapatay so man sa mga binatang na di na nakatawa ni kapatay na di na nakatawa ni kapatay das katano na piyakit ko man nakatawa ng dana laman na di mo tapang makadyan ng mga karabo na di mga sapi nakatawa na nakapatay na nagagawin na sumali matang wala ka magaling sila sa general meeting dang agagawin nga lang muna sapi yan muna na meeting tadi magati naman ito na meeting na meron wait agawin na pagkalang ang tanong kailangan sa mga manok abis yung ati apilmap man ang abuhan na bagkitirang ng mga kambing bagito mga sapi na pamakakatawi na naman ang subuhan apkalang ang sira nun naman na yan na labitan matuwa na ka di ka mga kurban oo nalaman ang utamanok ranta lang ka ang utamanok na paano ba niya nga din naman ni masumali ang nalabad na kaali mamarapa nasunik sa sumali na kalabot palagwi bukay nga plagi nga di palagwi oo nalang naman nakainin ang siyempre na maatay di mamarapa kami ang sumali na kukupan o pa makakatawi ng ino di pamarapa kami ang sumali ang matay matawalaw din lumata na di pa ka palagwi ka di nga ngataw na nga din ka pamarapang na matay kaya katawi rin pa di naman ako na ba di pamarapa aba pangira grabe sa katanwa mga manusia kaya kisabutan na katanwa ng tanda di ka kapatay tabi ang isa kabatulan na ino ka palagi di makasurga ka ay maana niya nasabab sa saka na piyakalipatan na kadiyan na kapatay piyakalipatan na kadiyan na kapatay di na maging magtinito na kanino ka sa masima ka di ka nakatawan ni kapatay apya sumiya kay tito awatan na katawan niya sa kapatay ilang manigil alam niya teka ay natitimuro na sa mga apo yan uli naman inaatay natay kung siya na yan natay ama atay nasa ka kami nakatuwa-tuwa di nga kakatunan na I don't know naman nagkaroon na kayo di nga katawan so sa ano na pilitan wala na sanga nakatasi sa ingat yan marawya inako na kung mataagaw silo ada pa na katidawaya na inako buwan nila di na nga tama ni matula sa sagiran na igira sino ako sa poblasyon amano kami mo sa poblasyon asagiran na igira mumotor ako asyung ako sa poblasyon na titrak ako na pagilitan walong tala kanya di kabalaka ka siya na ambulansya ipagagaw sa basa uni nasi sa din na sika district uni nasi sa ingip na marawi na din kanya karoon na may kagiraw ako inna lillah wa inna ilaihi raji'un mataan na po na wala na si talo pa na magandun ko wala kasali na naman ang kaambulansya kagugurokyan arumiriga pa na niya kaganggan na tiga ka na inaw adi na oras na diyan kaakibabatasyon yatay na adi na oras nasa kamanikibitan na imaning ako sa indakan di naman ang anon amula sa bubupugo niya niya ka Allah piya kada din adi ang otak akong hurok yan
aba na mene ga amula sa tatagwa siya bang kaya ay tutugtug na nang sa parakin ron tangwa daw di kau pakaw lo biro at aba na mene tanong siya diya nga mga kaya tatagwa siya emergency awin na ataya anay mabatalo na bang ayo sikin lady talo di nga ro pataw lo ang koto ang kaya aba ni biyo Allah kabusha. Yan ang mga likod ng loob. Ulan niya. Ipakaw yan ang loob. Ano ba tanong? O kabayatan waditan o masik sa kukuba. Kabaya sabi ka masik sa kukuba. Naniya ka surga ka. Umiksyon daw ta'ala. Naniya yung nakatariya kiniakabulay. Tinaman arada ay yansu min azab al-qabr ay yulazimuha bi-arba'a. ويجتنبها بأربعة شبتي شطاوة قبايعيان adi masik sa kukubanian tiga kini abulay nang gulala na kanga patabatan na baga ka na kanya patabatan asara ibaga ka nga patabatan na ingulala na kanya patabatan na di ka masik sa kukuba girat yan salam kadi ka masik sa kukuba na basta di ka masik sa kukuba na miya kasurga ka nato na nga patay kulala na pag ginayron famuhafiduha bisalawat al-khams nasuka siya pang kakulima asambayan siya pang nakasulima asambayan inaw lima sambayan harapon wanaw ta'ala ay mga pagareka mga babayak ang tabiyaw kaba na masuga saya tano din kakaso 20 patakaw urasa ka si sadiyang kaya anoson yang kaanay taro Manila na ayaw harapon wanaw ta'ala na 5 minutos na so 2 kaurasa ko ayaw maanan yan na 2 pamana 20 agu tanaw kaura sabu-sabu kami minutos na lang nakalimuras na ayaw buwan ako walang utala na 5 kami minutos ka ini betabang so 5 waktu na umani sa 5 waktu na 10 kami minutos waktu adur waktu asar maghrib aisha subuh na ini betabang sa 10 kami minutos na 5 kami minutos ala kun walang utala na 20 agu tanaw kaura sabu-sabu kami minutos na lang nakauras nano man ay batara di kiga ino ka man na pwede ba sa umani sa 5 waktu na 10 kami minutos kapya adi ka nigira na imam ka alam man nigira day mama ka kapira mo nigira day mama ka kamati di ka simen kabaga di ka ada perlu ko simen na rumyo ko kad ada pengira simen Allahu akbar nanti ka imam strike Allahu akbar alam man nigira day mama ka kay matang wala di ko madusya wala di kedua kami notos ada ni kata kabira na di kedua kami notos na niya sila makadin agi da bangay man ipapara ka ada ni kata kabira na sobra ka sa badan nato Allahu akbar sobra ka sa gimagrat ba pangadi ka lang hirang nanap kayo tak ke beta miya kagagani ka paman na ka miya kagagani kabat ya sa samayan laman na ebo kung nakatano agama na 50 minutos na ikaw kasaruga kapan Allahu akbar adiyo pa na nga sabi ng tanong nasusunod lang talay matarong tabiyo kapag natalay ni ay nakadaka na nasabi na kapanilit sopa ano nga siya nga lang nato sa mas nga paniilan Allahu akbar tara mo tamya ka siya na si sabor yung naga mana pagi mamanangan ay ang yapa ka pa siya di mag-imam na rumar na ko kumimerangan nasa masangon ako sa sabangan dahil namili ako ng mama adisyo ba yung atom yasbo nasa nga ni tatantangan niya kami ni kila sa mata ka natatantangan na kan tatantangan na niya katintangan ang matang wala ka ganyan lang na ginawa mata natatantangan ako niya nasa nga ni miya ang kapanadin na din sa mata malo ang pagila siya ito at tatantangan ako niya tiyan na ako tatantangan kaya dari dua na matang na katatantangan ako na mititangan yun nga niya ko na ako tinig na matang na nakapya kaya yan na ito mga may yan na buya kapag meron na bako na kaman na pero na ako tasyambe nga dataro to tasyambe nga kapangilele may akwa kamapya Allah wakbar ayakatiru Abi Darda natina a'budu Allah ka'annakum tarawnahu simbaan niyo subhanahu ta'ala sada taruban niyo pagkilay subhanahu ta'ala suwaki sa mga saba na andin ni katakbiri naman niya sila sa dunia Allahu akbar tapi ay istokad na may nga ulong na dinalman nasa katano at wala karangit na buna Allahu kahit masuk alaban ikakarangawan na dopo karangit mada kali kira wana tasibugan na pernah ditero anak ya tasibugan na ya kan ya tasibugan na siyang orang na kunin ame pas kaya di sunat na sabu
Ini ada kau. Mana kau nak kau ni mitra? La ilaha illallah. Nabi ikadu asara siap naro. Ipu ni matu nak siap tanu sulima sampai ngau. Ai dapat lo. Magi kelas anu ke Allah. Di masambang. Kata dia syahadat wallah na opuna ke mapno sa mga masjid. Oay na palakaan wallahu ta'ala sa khabara hatian. Kaya nga man Saudi Arabia akan gagalang ita. Kenapa Ramadan mo? Nato na hindi kang ginanwala gasolina. Budawa namin na tama ni matula di sila nagkakawasan. Allahu Akbar. Kababay nila subang ha. Di ba kapkinagira kubang na kababay sila nasa katanong na pagpagabang nato Allahu Akbar nababaliwan na no tadi ya hayya ala salat so ano ko sambayan hayya ala falah so ano ko kapakadag ini na nakakasurong na kabuti na dahil ba siyang kapakadag dahil budawan nun hindi ba na nga sabag yung maranaw na matang wala kaya kapal siyang nakapagkas pada ko rin manaw at hindi mababay sa kasa lagi na sulang mas kita biya kagaya Allahu Akbar apa makanya sabi ko kapagabang na maranaw uwan sa kapagabang ay sabi na maranaw Amana isang ataw na siyang ibo. Dua kataw na 2,000. Matang wala ka daw na maskita niya pa no. Tapi adi mataw mamalong na niya pa no. Matang wala ka sa'yo. Adi kapagkatsa. At asya niya kaya tidaw na ilang kakaigira namin yung maarila sa bibira kaunir. Nado na kiling abag kumulo kamanisa na mga ami agto tano. Matang wala ka niya nagkakanatik mga karton na bisa ka sa kamaragas. Adi kakwa. Napakautanwa na napamakaya niyo manatalo kaunir ay kita tagum na ditingal eh. Sukte ko ba ditingal ya? Yun na dia ko mo ba? Kaya paano ba siya lang gubero ako kanon ketelo? Di. Atawa na pamalian na pamalian. Di na may din na gubero na sa katong. Mga deklara tunay kadua sa siya pantanong na ditanong para kasi sa ko ba na kasratun sadaka na kadakal akasya sadaka. Kadakal akasya sadaka. Ditanong ka daw ng kasya sadaka na kanabas sekreto amalaw. Ayam ya'lu nabi na as-sadaqatu tatulul umur. So kasya sadaka to nabi na mapapakalan tuiyan sa umuro tao. So mga luksano na ayaw bulong ila ng kasadaka. Ayaw pigaro nabi na dawa o marodakon bis sadaka. Bulungan niyo tubo nabi kung tunga sa sakit na kanu. So kasadaka na igila sa mga luksano na apit agad nabi na dipakati na dipakati buat. Napakasidaka, nakuha na kuning na bugas, nakuha na nitiba manok, nasumulain. Imam, magubilan, panikano ka, pakapsidaka na kasi siya masigalumakan. Kapangita ko na makabugan, na ilang mapita ka, so di pa ka, pagpita, di pa ka tinigalok, kailangan kami ka pa may pasa. Bulungin na nakisukan sidaka. Lagi sa katanong na, ebo siya na antaron na, medical. Baka nagkato siya matalo ko sa kasakit. Kuwanin na sa medical na miya makana, bayman to miya makaito. Tiga ngawatin na takulay, pamasan ako nga yamidi ko nakadin siya, tanaw wakit. Kami nga kasakit-sakit. Namasa mabunga wata, yamidi ko. Ngayon niya, may natuturong. Hindi pita diya mo puro at ara katri. So midi ko. May kano siya may. Nati yan, nakapasa midi ko, layak yama. Ano nun? Tinakata mo siya na puro at ara katri. Yan na parang eloks. Pagpangatiin, hindi lang, hindi naman yan sa'yo. Namin ni bura yating yan. Tiga ngawatin na takulay, hindi kami masa sa midi ko na pumaling humabagro. Romeo Shua, tingakan na. Inilewat ta sa umidi ko na din maalin. Magbabatalyan, tinaman tulap siya niya naman ka. Tina sa umidi ka, so tingnan so Batawi apdaya. At tawa naman, kaya ama ko na, kaya naman na so Batawi. Natingnan mo ko rin pagating, natingnan niya ka nakatawan. Kaya gunduan ka na sa kabala ka so Batawi. Nababitin ka ni pag-inom na ka so Batawi. Inuman nga, mga mada. At nalaman ito ka, sa mga ayap kong ilinuan na utana na niyap. Nasiti ang utana so kabala ka sa mga Batawi. Masal ba na siya nakatanong kung wadong taana, nakanabatanong dito bang wadong taana? Oy, nadatara ya. Ayaw nga na niya, na ilot-talong pupudil di gira na kapabatay, pagkuha na pangangadi, pangangusat, kapakapungusyat talong, kaya man na ungang si, oy, na ubak kalukano na, pagkali naman sa mapapantag, ikado, nasugla ko na balas, na adbakwa, abadaan makwa, ayaw man makakwa sa bada sa mapesong yatay. Oh, katay man ito na diyan na Pilipinas, so langon na Muslimo na maranaw, na diyan ni Stay Tani man ito, kapmiyatay. Kapangadi, pangusyatan, Nada mo naman ito, pagkatuon naman ito, pagkakarataan sa bagi. Abida ako. Ay, kaya abida ana, so kikidiw ng mga luksano guwan ni, kamadidi pa naman ito, kakapang siya tagpo mga kulatara. Dahil ako guwan ni, namatang wala, kakambayo ka, kapagiday-day. Aso kambayo ka, nakanabadi ka pa kay, nasara ka na ba siya ko kapapatay? At nito yung kumabala, sumiyata. Kaduding ang talimba yung mababasa gawin, na ibo pripit na tapat abalis. Di atas, di bawah, dapan, patay. Nah ini yang berisang untuk alim, di YouTube man, ibu perumahan yang man. Asama buna komo Korea kakadu.
Ilama kan ini punya na kadang dia taswali ani to niya maswali anda pa naman napatay na gana niya kawan naman nakabo balas alam mo nakabo dia na kano to Naiman to na kaya ginakan nakapangusya nakatiap man nagsukaratan sa kapangusya sa namiyatero at ni suwa tano ginaka sa kapaguno ginaka sa kapamagidide ginaka pa nga kapangusya ato ni suwa ame ka bigyan ko wali man iman to na lang tama niya karata at sa mga lima digaro kami tuna diay kami ni suwan as tagulan di ba sa dal signate para kita gagawin natin kami di makanismo manit ko mapunya gabtibo na di siya kuwan niya sa miyatero di makana pwede yung kabayatan La ilaha illallah. Nah, antoni khatalo kada kala kasi sadaka. Kada kala kasi khatalo pa kanda kaltan wali tanu kasi sa ko ba. Na katratu tilawatul Quran. Napakapanda ka ng tanu so kabat ya sa Quran. Kabat ya sa Quran. Ay bidiro nabi na taj'alu buyutakum maqadira. Uban yu tu nabi bali sa mga walay ni mga kuba. So kay sa mga walay tanu tanu bali na kuba. Ay wala ya kuba na so yung kabat ya sa Quran. Kailangan natin na suwalay na pagkabat ya sa Quran. Kaya kira ato mo nabi ang sawala ya biyatiyaw sa Suratul Baqarah na uwad na satan na pagkilibalubad sa dilan mato sa kawatawatan na nakapagpadag niyan. Kailangan na suwalay tanong nabi tanong bali na kubab kabatan tanong sa Quran. Ay dapat yun no. Rabay mo kapatid na Quran na kira anam yatay. Abatan yun siya nararabiyan. Abara di kilaw balbala. Apa ni balbala pulayo. Wala mga balbala pulayo. Doon nakatawa miya ka ni wabiyasyon nabi na miya ka masanangin. Tapi akan dia ada junabi, nabi yake alau nya nagura, yake rapi ni nagura, aku nagura. Nasa kapani mana meranaw. Amya katawa-tawa. Kapag ginaw ka matangwala, kaya may sakawala niya, gagawin na, nakunin mo na lang, takanang kitpaitir. Kung basa-basa ka niya, kapakalig na ha. Itigang nga ni Miss Mel na di ako nyo nakipugulong siya tikit. Aba ka porta. Ate ako matatago kay man daw sa ililo, undaw niya kun, maganda kun. Matangwala. Lagi ako pa na miya masero, kamakasakan niya napapakyan. Yago na ka natalawa-lawas sa kanya talo timana basit. Parawi to Manila. Oh, na po masero, apubal ako mong sa airport na Terminal 5. Antay maganda, talo sa sawati. Maulog mabuna pa yung pakalo niya, kadi ka na ko. At ang walaw niya, kuro kanong gawa siya lang. Mga ribat agyan na. Doon ay kabata pang kadagalitan mo, sa napakandagalan ka na, di ka masisa ko ba? Na kathratun tasbihun, napakadakalan ka, so kapag panasbih. Manod tanong, pakadak pa man, dagal tanong sa mo sa masjid. Nahigira kanya kasi may tanong, adagal na ba? Napapanasbih ka tanong. Subhanallah, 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 subhanallah. Maka siyang kabumatalo sa 30 sa subhanallah tigo nabi. Alhamdulillah sa 30 Allahu Akbar at 30 na siya pulaw na nagusiyaw lang tigo nabi. Naganap na ka na tirwang ka. So la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Api kada urusan ka tigo nabi. Nagatarbura-bura ko kalunan na iprela ka wallahu ta'ala. Igira amya kasi metano sa paralo na gaparo na dagal pa kana ditano kay barangan kami. Kuna sibitan subhanallah. Napakalulong batangapan. Aditi ka ni balas. Subhanallah subhanallah. Naba sobra sarara pipay. Subhanallah, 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 subhanallah. Ayat nagpibal siya na panalas. Pag ginawa mo sa subhanallah, kamatang wala ka, sa lang nagpibal ka, subhanallah, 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 subhanallah. Ang mga salungan na mo rin natin tuwa na nandiyo subala sa subhanallah. Tuwala ka tayo miya ka na natura panalas. Yung pagyan niya uluwa. Tabi, tama ka siya, tabi rakan ho. Wah, kenapa man na tiga anay, mayag siya mali, bala sa kapanasbih, na islamus yun. Kana, kamatin ha, subhanallah, subhanallah ba islamus yun? Aba kang ginawa, subhanallah, subhanallah. Dadi mawuli mo nina siya, mga kapagkalibangan niya sa paitawa. Ano ba na kanong hanip ka kalib? At tawalong di ka kalib siya masit. Yaswa tanwa yao, baka dagan tanwa na na, kapanasbih. Nato na babi ba kasaray ba kayo nila di kan masik sa ko ba? Oy, na anatism nakapamukag. Sala di ka pumukag. Wow, taw sa ginawa niya nang kakapamukag at tabi sa kadat wala na udikan kawasan na udikan nang kasari-sari na udikan nang makasnan sa mariwanan. Madakar pero hindi dagang sana malusot ang mitro Manila. Aya buwa, piang abitari na siya ba puwalong tala na bitero sa kapamara. Di pumukag na piagawa sa walong tala. Dahil pa na ba siya walong tala? Kadua, oy,
asara adi kayo ulala paman na ibaga ka na al-khiyana na ganakan na kami sa ginawang asyo kanura batumangan na pamasapasad kaya di ka penura ikatalo na ananima na ganakan na ka sa ginawang kaadiyan kaakasuluyan asara ako ano tao sa ginaw nila nga kasuluyan na di masek sa kukuba anantoni ka pa anbon na igira apa sumba sa diman na penanggilain ka uba ka pagkabar da uba ka ay maana niyan na pagka sa tigatan uba pagkila sa orat ka amana ayun di tabi na mga bega di mga bega kalakalarwa mapatay nga siran no sa mo sila sa siyaro di sila makakobir ay mana bida kana sa tanong mga tabi amana kalau pun pagati tinabihan niya ka ni ramriano na pagka talan niya kasubay datala mo ta sa katang maa tetra nagagi ko pagati tinami pera na sinti ko trakyan napipipi din. Yung magunawate na masama kung nagunida ka lang siya nga truck. Bilar ga, sama ito. Nakaturo ka, kita nagumaka ko beer. Dala ko napsigod at talaga nagkigira. Gabe. Nakawa ka di man siya dito. Ito niya kapiya-piya. Ano tanong siya pa nga, batanong kita namin sa mga bali. Tabi limo daw tala so kaya nang mga seminary man to sa Luzon yung ka Metro Manila yun ang kaingat wa Pilipinas sa mga Muslimon so kaya kaya nagtaro siya mo tapiya na inanyo man sa mga bay kaapiya pa ng pigo nagtatapok sa walay ay nakugunya daw mga seminary na matang wala kadang nagpiling ang bubay sinipig sa gilid ang kalsada ama mamalong na sinan tugubi sa kabu na mag-observe ng driver at ang bedang bedang na napkitalan niya nga na pero ito siya apkat na fitna sa Uthman bin Affan radhiyallahu an ikatulwa khalifa na igira di pigu na den na banyang pagalin kung ditar niyan o kikimo jasa na den na pagu ganyan na inin puguru be shay kada yan kaya amama la ilaha illallah nasratanu na tabi na dabbetu na pigu na din matang wallah balong plaba kami kana niya swaswa kami ka pala gito na den na lambo kadi di ba na lambo kami ka pala na masasapang ano kami ka din na balasa dalamnya sama-sama. Ada, nomor ni mana? Aduh. Dia kawak dia. Matang walau diga-siga sa kalam. Dia na. Bistrahan na. Tadi kan makasabit. Kaya nang nakinadi lagi. Abi aja niya pag-usya karakan mga papa. Patay pulalan, patay baga, na ipa kasurga tan. Tapang ini mana? Insya daw tanda ka makasurga tan din. Wala na dara din nga tatanong pakasurga anwang daron na kanina kaya sebaraka bapak kadi sakano mga pagarin niya mga babay niya mga aluksiyan sebarakano kadi ina ayam ana niya nagpakai terong tanong atau sa surga ay paginin mo daw tanan na sukurian ko tao oy na inaabay na niyo na naditanong ka tanong ayam ana niya naskatanong man ipakatulugon sa balasan kanwa daw tanan sa malabalas ipuni man to na puniatan tanong ka 5 sambai ada pati runo ano ba na kapitalya kamatang wala kami kapiya penaki na igira ayaw po na ba kapapakakan sa masjid na igira daw makamasabilan ni man sa kanil pagbang pamagagong tarap nang niya kapagbang kami ka na ibadas o mga makapagbang itong nabi nanang puno hasanat abalas yan o mga kumamat natalo puno hasanat lagi sila tanong kung gino siya mga pagbang yun ito turo ko nga pagbang nga sige talwar lagi siya pagbang na di man na pulugatan na turo kayo lagi siya pagbang na di ka nga lumasan ako. Pero man na ituro ka na diya tangila. Pagi mami nga, murin ako man na rin. Ino nga tuturo lang ng ngirong. Kakabay na limang itong ngirong. Para may nga niya buta din siya sa ngirong yan. Ino nga tuturo na miya buhay sa ngirong. Ano ba yung pakagulibang? Namanutan, ayaw kaya pupulagwin o napulagwin na kapagi mami. Pagi mami nga, natagay mami. Agi madakal mabigra ko na mababaya magimam tabi. Matang wala ka, madakal na kami ulama ka naman kami. Namangalap na kayo ulama ka sa kani minusira na ulama. May kasi yung bayangan na nagyan, yagi man nadal siya, nadal na taw-taw niya ng mga alim. Alam mo, nigila pakapsiyap na sasanguran sa tawas-taw, sa upupa ko. Matang wala ka, kaya sasala ka mami, nung asala ka warak yan. Di ka na kami alisto. Ito nang alisto. Ang alisto, tanong ko natin. Di ka nga, pata ka na rin mali mo nag-discuss yung kapunta niya yan. Ada taruh tu, aku apa dia? Mak asyik tahu nak kan alis tu. Ada benda kanu tanam ni nak kira kama. Dia nanti setengah rumah kaya kama. Anu tu dia ni berapa ni? Kata dia nggak tahu nama mana. Saya nak kai. Bagi yang ada dia beri beberapa cara berapa merak.
Mga penuh lautan apa surga wal lautan nga pagaritan. Sa diyan nga pinulaw la adiyan kay pamilya, adiyan kay pagaritan so kaya pangaliru sa Quran na gudya pamagusa nga mga alim. Na so kakuwatan sa balas na timo-timo no Allah na ayama na ang makatalimon sa balas ng yawa tatanong. Baro lang ko tako ba na surga. Uy, na ayama na niya na penuh lautan na ko sa surga sa banda ama penan wetan ho. Ay dapat ho. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.